Ayun, sit mo dyan. Ay, you there. Please, don't. Ha? Don't off the lights. Kaya part 2 tayo. Kanina, mayroon tumawag. Ayan. Part 2. Ako yan. May tumawag. Kaya mag-get-win. Ano po yung pasyente? Puro pasyente nga daw. Walang pasko na. Hindi lang pwede tao ngayon. Baka po Pabento sila. Kaya mo sasabihan daw. Sabihan mo. Salamat po mga kapatid. Pamit eh. Wow, galing ka pa. Saan ka mo tao mo ganyan pagyapagaling na ka? Hanggang lumakad ka mo. Tatauli na yun eh. Eh? Naniwala ba ko yun ah? Kung naniwala ka sa Panginoon Diyos, ilagay mo rin ang Panginoon Diyos, manalangin ka. Kaya bukasan, baka pag-isip mo, may himala. Diba? Kanina yung kapilatuloy, pagaling mo. Wow. Pagaling palakaran na. Uy, pangadili mang girlfriend. Hindi ka mang girlfriend. Yan. Kailangan po natin i-stretching ang bawat daliri ni Kuya pero dahan-dahan lang sapagkat siya po ay merong arthritis o tinatawag na gout. Diba Kuya? So hindi po natin pwedeng damihan. Kaya binabawasan ko yung program ko kasi nga may arthritis Kuya. Importante, nagagalaw natin ng padahan-dahan ang kanyang race, ang mga buto, lang din mag-stack up. Pero hindi pwedeng marami, sobra. Okay? Kasi po, may arthritis Kuya. Kaya Kuya, kain ka lang, kasi pasika. Okay? Kaya may mawas ko. Kasi, iba na arthritis, bawal ito. Sa ilaw, alam mo. So, we try to stretch these fingers. Pero dahan-dahan lang. Ano kaya? Hindi pwede mabigla. Kasi po siya po ay 1 year ng stroke at may arthritis. Kagaya po siya ni Nanay Bining sa may Mabalakap. Yan. Ginagawa kasi ng ano eh. Ang gawan dala kayo, makaalog. But, di ka. So, sa lahat po ng gusto magpa-schedule sa atin, meron mo tayong messenger na modernong mangkip yung PM lang po kayo. So, i-schedule po kayo doon sa mga bakante natin kasi nakapix po yung ating schedule dito sa ating pasyente natin. Ano kaya? Ngayon ni Kuya Buwong, Tuesday and Thursday, ano kaya? Naka-schedule ito eh. Tapos yung nga pala, si Kuya Ronald Suba, nasa may NHA, medyo nakakalakad na. Impaysin na kasi tama yung stroke. 2 times pa rin eh. Kung nasalit stroke, pangalawa, stroke. So 2 times pa si Kuya Ronald, nakakalakad na siya. Magandang balita yan. Kaya no? Supportahan po natin si Modern Mag-Girlfriend. Ayan, supportahan po natin. Please, i-follow niyo po mga subscriber natin dyan para pag kumita tayo, bigyan siya the blessing. Tayo man naman mamahagi talaga niya. Kumita lang tayo. Dahil problema kayo mag-girlfriend yan. Tapos, bibigyan natin na magamit ng pasyente natin, mga machine. No? Oo. Kasi kailangan, share the blessing. Hindi po pwede yung kumikita ang vlog eh. Yung blessing natin, di ba? Share the blessing. Gusto. Yan.
Diba? Amen. Ganda mo Ken? Ano? Sasabi mo na pa. Diba? Sibi na. Sigda tayo. Sibi na ka. Bukan yan. Bukan na yung masabi mo. Mm. Siya po ulit mo namin. Kasi, so guys, ang gagawin namin yung 50. Pinupuli ka. Diba? Wait. Talaga. Wait. Sikat mo talaga. Yan. Sikat ka. Okay. Low. Balik ba? Bakit lang ka. Ay, posisyon mo kasi. Yan. Bak. Yan. Oh. Ting na. Ting. Yan, ano po? Oh. Okay. Bakit ba? Huwag maya po ito. Apat! Thank you, Lord. Lord, galing niyo po. Tulungan niyo po ang pasyente, Lord. Amen. Diba? Anim. Ito. Subok na. May siya yan, may siya. May na siya. Ito. So, para kami nag-wage nyo to, so, kailangan ko siyang iupo tayo. To develop this lower back and lower limb. Kapag ang pasyente hindi mo ginaganito, walang kwenta. Diba? Walang kwenta, puro masama-masaya na yan. Pangalawa lang yan. Diba? Importante. Ang ganyang lower back, ma-develop. Ready? Walo. Patay mo ha. Siya. Yan. Very good. Ikaw na. O, tayo. Ikaw na yan ba? O, di ba? O. Di ba? Ikaw na tumatay niya ba? Di ba? Ulo. Bob, walang tapping down. Dito pa lang guys. Talagang pawisan tayo nito. Pero kailangan, para ng ating pasyente ay tayo makatulong sa kanya, sacrifice for everything. Yan, okay. 11. Tayo ka, tayo pare ha. Sige. Upo ka. O, tayo. Sige. Upo. Tayo. 13. Sige. Upo. 14. Very good. Oh, siapa? Power. 15. Very good, ha? Sige. 16. Very good. 17. Very good. Okay. 18. Very good. Oh. 19. Very good. Last one. Tayo, ha? Tayo. Okay. Oh. Relax. Okay. Okay. Diba? 20, ha? So, hindi ko na i-vlog yung ating ginagawa. Ito, importante yung ginagawa ng vlog ko. Yung ganyan mo po tayo. 50 ang aming gagawin ngayon. Makaka-20 na kami. So, pare okay? Ha? Okay. Sarap. Maganda. Ay, siya ba? Walang binas. Mga kapasipay po to. Anong ulo mo?
Ha? Oo, yaman ng gulay. Pwede kami eh. Hindi kumakain po rin. Oo. Sa babi kasi kumakain. Oo. Sabi sa quotation na kalagay na mapasok ko dito, do not be afraid, I'm your shield. Your very great reward. Yan, napakaganda ng mensahe na yan. Ano? So, pag nanggagamot po ako, ang aking verse ng Bible is Exodus 15:26. Ano ang ibig nun? The Lord is my healer. Kaya malakas ng Lord ko manggamot eh. The Lord is my healer. You know? Bukod sa pinag-aralan ko, sa TESDA, sa reflexology na yan, sa experience na yan, unang-una tayo tandaan nyo, ang Lord ang unang-una yan. At lahat ng mga kumakalaban sa akin, lahat ng mga kumukanta sa akin, si Lord ang bahala sa inyo. He is my protector. Hindi ako gagalaw, pero ang Lord gagalaw. Ayan. Kasi si Modelo Mang Kepeng, patuloy pa rin yan. Magte-therapy ng mga stroke. Magpapagay ng mga stroke. Ano kaya? Kasi kung walang Modelo Mang Kepeng, wala. Ha? Walang patay. Patay stroke. O, kita mo si Kuya Bong. Diba? Medyo na, no? Ako Bong. Medyo... Istira na yung gigil ko. O, nakabiti ka na ba? Binti na eh. So guys, ang ginagawa ni Kuya, siya yung tumatayo. Ito yung ginagamit niya na pantayo. No Kuya, no? So sinasabi ko para makita ng Lord to, ang ginagawa namin. Yan. Tayo! Siya yung tumatayo guys. Oh. Hindi na nahirapan magbuhat. Oh. 21. Oh, diba? 22. Tayo! Very good. 23. 24. Tayo! 25. Pumunta. Ha? Lang. Basic lang. Ay maganda na eh. Kailan na natin tuod. Thank you Lord. Hallelujah. Narawang pasyente ko eh. Sa raya, tingin din. Tuwi ng Panginoon Diyos, gumaling siya. So lahat ng bawal, hindi ka nakain. At panin pa rin Lord. Diba? Kasi kung hindi mo gagawin, ano mangyayari, diba? Sila ang makakatulong. Oo, kung hindi mo kasi gagawin, mag-iingat ka, may sakit ka na nga, bibisyo ka pa, ipatay tayo dyan. Tandaan mo, pag may sakit ka na, mag-iingat ka na, at ibigay mo sa Diyos ang ating lahat ng tiwala natin. Sabi nga sa Proverbs 3:5 eh, trust in the Lord with all your heart. Diba? Magtiwala ka sa Diyos ng buong puso. Huwag kang magtiwala sa iyong sariling kapasyan. Kapayabang, humble lang tayo. May pera ka o wala, humble kasi lahat tayo, dadaan tayo sa kamatayan. Pero ang ating buhay, may hangganan. Hindi pupuntahan tayo. Ang dalawa lang guys, ha? Langit at impyerno lang. Wala lang exception dyan. So, kung narinig mo rin to, then itong mensahe para sa iyo. So, ito si Kuya is example na kailangan natin na magpuwala sa Diyos. Okay, no? Huwag tayo puro bisyo. Ayaw puro bisyo. Diba? Yung bisyo, dapat balanse lang, no? Kung marami ko yung pera, pamigay mo sa Yun, ang pinamaganda roon. Share. Hindi nyo madadala sa kamatayan yung mga pera. Oo, walang kwenta yung pera na yan. Oh, let's say diba? Then the 27 guys, yan, no? Yan yung nakakatayo. Oh, diba? 28. 29. Pumilis ah. 30. Ba? Ino? 31. Diba? Tama. Ebong? Bibilis ka. Huh? So guys, 31 na po itong aming po tayo. 20 pa. Ano yung ikisiyan mo nung malakas ka pa? Lahat sinurrender ko na sa Diyos. Lahat ng kasalanan, lalo na sa amin. Okay. So, lahat, no? Lahat sinabi ko na sa Diyos. Yun yung ano, yung sinasabi sa 1 Peter 5:7 sa 1 Pedro Kapitulo 7 Kapitulo 5 talata 7, 5-7. Sila sabi rito na ibigay mo ang lahat ng iyong alalahanin sa Diyos. Lahat ng pagkakasala ko. Siya nang bahala.
So, this is the reference and videos na makikita mo natin. Pag gumaling po si Kuya Bong, babalik mo ito kayo po yung videos ito. Panonood mo ha. So guys, pag napanood mo ito, please naman, please, like and share para mas marami tayong matulungan in case na tayo ay pagpalain natin bless ang ating vlog ito. At marami tayong matulungan ng mga stock therapies na walang-wala. Walang kakayang magpa-therapy, walang kakayang pambiling gamot. Marami na natin ng kapwa natin dyan na mga stock patients. Yun po ang ating advocacy dito. So siyempre, wala pa tayong kinikita. Kailangan natin na humingi ng bless natin ng pasyente natin. But, pag pinita ito, tayo man tutulong. Yan, di ba ba? Give take lang yan. Ilan na? 30. 30 guys, yan. So, 20 pa kami gagawin ni Kuya Bong. Yan. So, Kuya Bong, push! 31. Yan. 32. Tayo lang ha. Tayo ha. Yan. Tayo yan. Okay, diba? 33. Okay. 34. Okay. 35. Okay, tayo. Very good, tayo. Ayan, very good. Buko na. Okay? Ayan mo tayo. Tuwan na si Presya. Ayan, dalawa to, nang ginagawa. Then, mag-practice na mo. Easy lang guys. So, alam mo, sino ito nakakatuwa dahil si Kuya Bong naiangat yung panya. No, dati hindi ko, alam mo, nung una tayo. Ganun ka lang, nakakaangat ka na. Ha? Pinapalakas ng Lord to Kuya Bong, ha? Pinapalakas ng Lord yan. Binibigyan ng Lord yan yung bagasa. Para bumalik yan, ha? In Jesus' name. Walang imposible. Jesus. Lalakad kang bigaya, magugulat ka. Ha? In Jesus' name. Yeah? Okay? So guys, so, shoutout pala kay paring Alfonso. Yan, Alfonso Arcilla. Yan sa may Kosya, sa may Tondoay. Nagawad dyan sa may Tondoay sa'yo. Paring Tagawad. At may bahay dyan sa may Pangulo. Porac, Pampanga. Sa iyong pamilya, paring mabuhay ka. God bless. Isa anak-anak ng tatay ko. Yan. Siyempre sa lahat ng mga salak lang dyan sa may Arayat. Sa mga shoutout. Yan. Kaya Tinene, shoutout. Kaya Pusyalde, shoutout. At mga pisaw dyan sa Batasan. Mga Garcia dyan, De La Cruz, Salak, Garcia Salak, ayan. Shoutout. Ayan, sa mga kapatid, sa kanilang pamilya, shoutout. At sa mga anak, sa kanilang pamilya, shoutout. Siyempre, mga kaibigan natin dyan sa basketball at sa Betangles, shoutout. Ayan, at yung ginagamit kong court dyan sa Hacienda. Araw-araw, ginagamit sa mag-kepin dyan, shoutout. Ayan, for body conditioning. Yun ang purpose sa magaling mag-kepin. Why I made exercise every day. Para pang-practice naman sa mga pasyente natin. Hindi tayo pwedeng puro trabaho lang. Di ba kaya? Kailangan ng exercise. Hindi pwedeng patutulog. Baka tayo may stroke. Ayan. Tandaan niyo po, lahat ng tao dumadaan sa problema. Lahat ng tao may mga utang. Lahat tayo, lang exception dito. Kaya man ang mahirap, may problema tayo. But, syempre, put your trust in God. Unahin po natin ang Diyos at magtiwala. Siya po ang gagawin lang. Yan na. 35. 36. 37. 38. 39. That's one. 40. Wala mo. Tayo. Ayos, ya? Sabi tayo, diba tayo? Pulo na mo. Diba? Balance therapy. Ano mang gano'n mo yun? Nakapasyado pa yun. Isi-isi lang mo yun. Basta makaprogram yun. Diba? So, the therapy is program. Nakaprogram po ang ating therapy as per as program na inaayos ko. So, depende po yan sa katawan ng tao. Ulo! Spike! 40 na eh. 41. Stay back na yan. Diba? Ano sa ito? Ano? Ito. Tayo! Yan! 43.
Practice ko all the time. 44. 45. Oras ka na eh. Ano ka pa? Ayos ba? Ba? 50 ba? Ba? Are you ready? You're ready, let's fight. Let's fight na ba ba? One, tayo. Straight body. Very good. Two, tayo. Straight body. Ayan, okay. Okay. Now, last three. Last two. Last one. Okay. Whoop. What? Okay. Oh, Sanch. So, tapos na kami sa studio natin. Ayos yung bap? Ne. Bravo. Ito yung laro ba? Sila yung laro ba? Sila yung laro? Na? Dati yung pakinggan. Yeah. Bless my hands, O Lord. Yung mga saka. Nangilalapit kayo katang. Ayawan ba? Grabe ba? Yan po kadi yun. Ito pa naman sa kiyo ito. Kaya, Tuloy kami. o yan. Ayo. Kung balat pa nyo. Ano yan? Ako luwanan eh. Kaya natin ito sa Okay, akin. din. Ne. Ne. Sinabi niya ba? Diba ito bigay yung malam? Yung siya nun. Hindi ba? Pagkano ba? Kabalo na yung ba? Mawin na rin. Mawin. Masakit ka. Hindi ka ma-stretching ba? May stretching lang ng konti ha. Sige, kung may stretching iba, mag-i-stack up niya ba? Isin mo lang, ha? Once natin magagaganin yan, ganun na forever pa. So, kailangan i-stretch to, ha?
Hindi na masyado masakit ka, kaya nga. Isi mo lang ha. Hindi ako bigyan ba? Ang problema yun. Bayi mo, kuya. Yan ba? Ha? Sabi mo, thank you Lord. Di ba? Na-stress ko ito, di ba? Oh? Diba? Ayos ba? Ganyan ang hiram sa Diyos. Diba? Ang ating buhay. Diba? Itang na taba. Kumbay ka taba. Diba? Hiram sa Diyos ang ating buhay. Hiram lang ang ating buhay sa Diyos. Pero kailangan natin, ingatan ito. Diba? Ingatan mo buhay mo. Yung samantala ang buhay mo nila, ang katawan mo nila. Kasi pag nasira na, wala na. Diba? Iyak na. Guys, ito po hindi nagagalaw ito. Ayan ha. So this is the reference na hindi niya nagagalaw itong kamay na ito. Ayan. So until mga videos natin magmalo ito, ito yung mindfulness ko yan. Ito kaya. Ayos lang mo.
Hindi pa dito, pamagkailangan ko kami. Baby, solo ka. Ne. Meron ba kung kailangan, tamawan sa akin. Ayun, bukas. Ano lokal ko yun? Aba, attack siya ba? Naiti siya ba? Hindi. Wow. At saan ipapalit yung papalangkin? Yung kung kaya ka na eh. Diba? Transit, ano ba ba na eh? Yung paligid ko kay Papa na lahat ng mga person yung kamaw. Diba na eh? Diba? Nakakatalang ka, diba? Eh. Pinabalay kay restaurant. Pagkalala ng table, kaya papaliin ko sila. Okay yung ba? Yung ba diba? Kita yung panulo ba? Ha? Yung panulo. Diba? Bigla na mabing tao. Ito ka jets kin masay. Jets na ka ba? Ken apa na ka doon, yun eh. Eh. Oh, siyempre. Kita, may apa na ka ba? Kita ba kaya? Kung masama sa'yo, layan mo. Diba? Magduay mo sa kata. Hindi nga yun. Hindi ako bigyan block laro. Mga local block. Kaya yung ipakasang bata ito. Diba? Para din. Sabi ni Lord. Ano? Ano ka ba? Ano? Saan galing ba? Saan galing? Nilibulto mo siya kung wala pa. Kaya hindi ko. Amana na nila pakita ko rin. Ano na din? Hinahang mo na ba? Okay na pang matpatay ko. Ito pang pinari ng mamo rin. Kaya isang ba lang ba eh? Ah, Nilibulto lang mo na eh. Kung sambang mo na. Ne? kaya siya ako manalangin ko. Kita naman. Mananay ka babo na eh. Mabilis ba?
Ini potong kami kami kira. Ini pakai ini. Itu mau pakai mana pakai? Tembak sih. Ayan. Yan. Kaya wala akong tembak. Kaya wala akong tok. Oh. Hindi na kaya eh. Limas na. Sakit na rin kami dito. Sakit na rin kami dito. Siyempre. Arthritis. Please ka ba? Hindi ka mataraan. Hindi mo eh.